Ang sandigan ng mga nangangailangan, tiwala sa kabataan, karamay sa pagbabagong buhay. Sa anumang laban, ito ang inyong kasangga. Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Kasama si Ray Langit. Ray Langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa DZRJ 810 AM. Paring Ray Langit. KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Golden Dove Awards, Hall of Fame. CMMA, Catholic Mass Media Awards, Hall of Fame. Rotary Club of Manila, Journalism Awards, Hall of Fame. PMPC, Philippine Movie Press Club, Award of Excellence, Hall of Fame. Ladies and gentlemen, the multi-awarded broadcast journalist and the recipient of the Living Legend of Philippine Radio during the United Nations World Radio Day 2019, Ray Langit. 50 taon na sa industriya ng pamamahayag, subalit wala pa ring tigil ang pagkilala sa kanyang kakayahan at kontribusyon sa industriya. Sa ika-5 Alta Media Icon Awards, iginawad sa ating kasanggang si Ray Langit ang Iconic Award for Broadcasting bilang pagkilala sa walang kupas na pagsisilbi sa publiko sa pamamagitan ng kanyang mga programa sa radyo at telebisyon. Nais ko lang po i-share itong ating award nito, of course, sa ating staff ng Kasanggamo Langit at Biyahin Langit with my sparring partner, my co-host 𝗟RH𝗴𝗴. Siya ho ang aking producer, siya ang aking director, siya ang sparring partner and my son. Supposedly, ayoko na tumanggap ng award sapagkat tapos na po, graduate na po ang inyong mga lingkod. After receiving Hall of Fame, galing sa mga award-winning institutions, ano po, not to mention ang KBP, Golden Dove Awards, Catholic Mass Media Awards, at saka Rotary Club of Manila. After receiving all the Hall of Fames, galing po sa mga institutions nito, sabi ko, pahinga na muna. Pero nung marinig ko na mayroong ganitong klase ng award, hindi ko pinalagpas to mga kaibigan, tinanggap ko. Please keep on inspiring the public. Please keep on inspiring the media institution as a whole. Perpetual health, congratulations. Salamat po. Hi! Hello! Ray Langit po inyong kasangga. We are back once again mga kaibigan sa ating plantunan. Kasanggamo Langit po po DZRJ 10 kHz. And kung handa na kayo mga kaibigan, papasadahan na natin ang ilang pang mga mainit na mga issues na dapat natin malaman for the day. Later on, may natin ang mga ito mga kaibigan sa inyong kabatiran. And of course, meron tayong exclusive na interview na itasakuduparan later on mga kaibigan sa ating resource person nating pakikinabangan. Ha? Tayo po ay nakatutok sa mga pamamagitan po ng DZRJ 810 kHz. Napapanood sa pamamagitan po ng Facebook, YouTube at saka ng TikTok. And of course, Sky Cable sa pamamagitan po ng 224 ay matututukan po ninyo ang kaganapan sa ating brand. Okay, no bachelor, happy feast of Immaculate Conception. Huh? Ngayong araw nito, kaya holiday tayo, mga hindi nyo alam, kaya holiday tayo mga kaibigan. Meron po tayong Feasts of Immaculate Conception. Ha? Sige, ito na ang ulo ng mga halagang mga balita, mga kaibigan. Pangulong Marcos Jr. aminadong hindi kontrolado ang inflation. Bilang ng mga Pinoy na walang trabaho, buba ito nakalipas na October. DOH, nilinaw na wala pa rin rekomendasyon mula sa mga eksperto sa pagtuturok po ng second booster ng COVID-19 vaccine sa general population. Ano ba yan? Ba't wala pa? Masyadong mabagal. Mga nasay na COVID-19 vaccine, alam mo niyo kung magkano inabot? Umabot po ng 22 billion po yan. Pera po yun ng bayan. 22 billion pesos. Mahigit na, ito yung presyo ng bilihin ng mga kaibigan. Binabantayan ang presyo ng bilihin. Binabantayan ng DTI mga kaibigan, lalo na ngayong Kapaskuhan. Siyempre, baka merong mga nagsasamantala riyan. Oral argument naman ng Korte Suprema sa MCAP
tuloy pa rin. Pero come January 24 na po, next month na po yan. Yung pagbaba ng edad ng senior citizen isinusulong sa Senado. Magkakaroon tayo ng pagkakataon mga kapatayang itong si Senator 𝗟H𝗴𝗴 hinggil sa bagay na yan. Abangan po ninyo mga kaibigan. And kami, puyat po kami lahat eh. Puyat po si Senator Robin Padilla, puyat po si Senator Bongo, si Senator Bong Revilla, Senator Jingo Estrada, ay hindi sumipot po si Lito Lapid. Pero ang tinutukoy ko mga kaibigan, nagkaroon po ng munting salo-salo, pero sa ganda po ng mga activities at mga ito po ay dedicated actually sa media ng Senado. Yung mga media na naka-base sa Senado ay binigyan ng dinner party. May mga participation, may presentation, may contest, name it. Kaya puyat po kami lahat. Natapos po na madaling araw. Yung paglikha ng Maharlika Wealth Fund. Hindi na rin ito bago, mga kaibigan, ay po kay dating Pangulo Gloria Macapagal-Arroyo. Pero mukhang sa dami po ng mga batiko, sa dami po ng mga negative na reaction, mga kaibigan, mukhang hindi na isasama ang GSIS at SSS. Alalahanin ho ninyo, mga kaibigan, yung mga pondong yan, galing po sa mga miyembro, ang miyembro po ang taong bayan. Okay? Insidente ng karahasan sa banyo ng Kolehiyo San Agustin, dito lang ho sa Makati yan, mga kaibigan, sa NCR. Ngayon ay piniimbestiga na po ng DepEd. May mga nasaktan po ng mga estudyante riyan. Okay, nangyari nga po sa loob ng banyo na supposedly ayaw expose sa publiko, pero meron po mga nasaktan ng mga estudyante na hindi dapat nangyayari. PIDEA District Chief, ito yung kapo na binrate natin yung balita mga kaibigan, at 2 tauhan ng PIDEA tingbog doon sa bypass operations dito po sa Taguig. Dati ang PIDEA, hindi magandang image po ito, hindi magandang signal po ito, kaya bagong leadership ng PIDEA, nako, yan po ang inyong bantayan, yung mga kasamahan po ninyo. At hindi po magandang senyales yan. You could just imagine, mga kaibigan, dati PIDEA nanguhuli, ngayon sila po nahuli. Ang guest natin ay nariyan na. Okay, standby. At tatapusin ko lang itong ating headlines. Yung mahihinang rheotomagmatic bursts. Ito yung vulkan, mga kaibigan. Yung mahinang rheotomagmatic burst na itala po sa Bulkang Taal. Okay. Later on, bibigyan ko po kayo ng insight hinggil sa bagay na yan. In-person classes sa isang paaralan sa Cagayan, sinuspindi makalipas na makita ng simptomas ng COVID-19 ng ilang guro at ilang mga estudyante. Hindi magandang indication, hindi magandang senyales. Bantayan po natin ang ating mga estudyante. Sa labas sa ating bansa, mga kaibigan, sa ating international, ay meron din po tayo mga inputs na tinatanggap. Yung pagka-deploy po o pagdi-deploy ng ating mga OFWs, overseas Filipino workers dito po sa India specifically, tigil muna yung mga nakaschedule na lilipan patungo sa India, hindi mo na matutuloy. Tigil muna. Mamaya, pag-usapan din po natin kung bakit. Ban. Ito. Unique. Parang balitang special no? Ban sa pangipagtalik ng hindi kasal. Ayan. Isinabatas na mga kaibigan sa Indonesia. Oo naman. Pero teka. Minsan hindi naman kayo kasal. Girlfriend, boyfriend. Boyfriend, girlfriend. Sweetheart. Minsan nakakalimot. Hindi ba? Hindi pa sila kasal. Ano yan? Bawal na rin. Nako. Yan po ay sa Indonesia. Sa ating balitang espesyal, 2 magnanakaw, timbog, matapos na ibenta yung ninakaw na motorsiklo. Alam ba ho ninyo, kanino ibinenta? Sa mismong may-ari. Ano ba yan? Mamaya, babalikan po natin ang mga storya yan
Meanwhile, hindi natin panghihintayin pa mabibigyan ng ating guest for the day at tayo po ay privilege na mapagbigyan ng isa rin po kasamahan natin sa media, sa practice. Ano po? Siya po ay media person and ngayon ay advocate po ng medicinal cannabis. Hindi po sa Pilipinas, dahil sa atin hindi pa official yan. Pero ito po, ito tinutukoy ko makinig natin guest for the day ay galing pa po sa Sacramento, California, USA. Kaya narito siya sa Pilipinas dahil siya po ay naging resource person at humarap po sa hearing in aid of legislation, sa hearing po na isinakatuparan ni chairman ng Senate chairman. Si Senator Robin Padilla. Okay, nasa kabilang communication, pamatiin muna natin ang mga kanigan at tutukoy natin advocate ng medicinal cannabis sa California, USA, Miss Sarah Cruz. Miss Sarah, good morning po sa inyo. Good morning. Magandang umaga. All right, nice to see you on Zoom and natutuwa naman ako, nakapagtagalog ho kayo ngayon. Kahapon ho, medyo marami ho kami mga katabi ron sa nagko-cover ng Senate proceeding dun sa inquiry. Medyo yung iba ho, nagdugo ho ilong dahil dahil sa tindi ng English po ninyo at islang na English pa. Okay, anyway. Oh, hindi naman po. Natutuwa naman po ko. Miss Sarah, kayo po ay nakapagtagalog ngayon sa ating palatuntunan. Yeah, I mean, Tagalog naman, Tagalog is my first language, but kasi when I started learning about cannabis, English na yung, I never had to present it in Tagalog, but I'm learning. Yeah, since we're going to be doing a lot of this. Para hindi kayo masyadong mahirapan, Taglish, pwede naman po. Yes. At importante, i-convey po natin ang accurate and right message sa ating mga televiewers at gayon sa ating mga listeners on radio. Ano po. Kaya kailan na po kayo dumating from the States, ma'am? Nung Monday po. Nung Monday. And of course, ang purpose lang ho ninyo, kaya lumipad po kayo, sabi nga ni Senator Robin, ang intention niya, participation, nung galing pa sa abroad, ay kahit na sa Zoom na lamang, kahit visual, on video, pwede naman, pero talagang kayo po ay lumipad at nag-participate po sa committee hearing in aid of legislation at napakaganda po ng inyong naging participation kahapon. Congratulations sa inyo. Congratulations. Maraming salamat. Ma'am Sarah, as a brief backgrounder, ano po exact position po niyo doon sa local government po na Sacramento? Opo, ang title ko po is Program Specialist. Ako po ang kauna-unahang empleyado ng city na assigned sa cannabis. So I was hired in January of 2017, exactly a year bago ni-roll out ang legalized recreational cannabis. So yung buong taon ng 2017, ang ginagawa ko is to prepare the regulations para sa January 2018 kung kailan legal na yung recreational cannabis, handa nang tumanggap ng mga application ang City of Sacramento. So, in other words, parang you grew with the hindi naman propagation, kundi proper spreading the legalized use of cannabis, medicinal cannabis, and likewise the recreational part of it. Ayun, okay. Correct. So yun po ang tinrabaho ko isang buong taon, meeting with stakeholders, and then explaining the application process or paano magkaroon ng lisensya para
makapagbukas ng cannabis businesses katulad ng cultivation, manufacturing, distribution, delivery, micro businesses. And at the time, meron ng mga medicinal cannabis pero nag-operate sila as collectives. Kumbaga, yung hindi pa sila nagbebenta around each other, pero they grow plants or they manufacture, they grow plants and then they exchange products as a collective, parang cooperative. Yun ang yun ang model at the time. Okay. And rito po, marami ho nagpipredict, Ma'am Sara, na mukhang dadaan po sa butas ng karayom. But initially, sa hearing po kahapon, ano po ang brief description po ninyo, feedback po ninyo doon sa naging proceeding? Kung if I were in the shoe of the legislators or members of the committee, I think convincing naman yung mga argument in favor of medicinal cannabis. Ang importante kasi is ma-separate natin yung two issues, and most of the issues lie within the recreational kasi ang concerns are the products landing in the hands of non-patients or minors or meron ng mga tao na already suffering from substance dependency or what we call drug addiction. So meron ng mga ganun. So ang concern is tataas ba ang crime or associated with violent behavior. And those are legitimate concerns, but those concerns have to do with use for non-medicinal purposes. On the other track is all medicinal. Ang concern natin dito is just patients. Yung magkaroon ng access, yung mga patients na otherwise mapipilitin silang bumili from the black market. Because we know cannabis is already in our streets. Nandito na yan, na mabibili mo in the black market. But kung makakalusot itong legislation na to, at least may option yung patients to obtain the products from a legitimate source, which is itong legal na paraan, or bumili from the black market. And sa tingin ko naman, kung ikaw ang magulang or ikaw yung loved one ng merong ailment that needs medicinal cannabis, you would obtain it for a medical, from a legal source para may peace of mind ka. Yes, so, I think the arguments presented yesterday by the parents or the patients, the advocates, and then a doctor, and then someone from the industry, and then myself operating in a regulated environment. I think those are all convincing, and I hope the committee gives weight to the arguments presented yesterday. Yeah, napakaganda po ng inyong observation at talaga kinakailangan ang essence naman po talaga ng inquiry ay para makuha po ang ganitong uri ng mga feedback, makuha po opinion, suggestion ng mga eksperto po. Yung mga may experience na, yung ating mga medical professionals, sa ngayon ng pamahalaan, pribadong sektor, tulad po ninyo, iba pang mga stakeholders. Ano po? Kaya bali doon sa bilang po ng tinukoy nyo kanina, ilang years na rin po kayong involved dito sa medicinal cannabis sa California? So January 2017, so exact in a few weeks, 6 na taon na. Oy, matagal-tagal na rin po. 6 years, and then isa din ako sa mga pioneers sa buong state of California kasi at the time ang sinabi ng state with Prop 64 yung recreational cannabis. So in-approve ng voters yon, but yung local jurisdictions, kung ayaw nilang maging legal sa mga jurisdiction nila, they have to opt out. Kailangan maglagay sila ng ban sa city nila. And at the time, konti pa lang ang cities. I want to say less than 10% ng mga cities around California ang nag-adopt ng ordinance allowing recreational cannabis. So I was one of the few few regulators, and I'm one of the last few standing because a lot of folks moved to consulting where the grass is greener, no pun intended. Yeah, para sa kabatiran po at pangunawa ng ating mga common listeners, paano po natin ma-differentiate ito pong recreational cannabis doon po sa medicinal?
So bago nag 2018, before 2016, so just as a background, from 1996, ang inapprove ng California voters was Prop 215 or Medicinal Use Act. Ina-allow nito ang mga residents of or mamamayan ng California to have access to medicinal cannabis. Pwede rin sila mag-grow ng sarili nilang plants para ma-harvest and produce into cannabis products. So from 2016 up until 1996 until 2016, for 20 years, 20 ba yan? Yeah, or 20 years, medicinal lang ang allowed in California. Pero noong 2016, merong another initiative sa ballot. It's Prop 64. Yun naman yung recreational cannabis. So under recreational cannabis naman, kahit wala kang ailment or wala kang specific condition that can benefit from medicinal, pwede ka nang mag-consume or pwede kang pumunta sa store, bumili ng products. And then ang kakabit nitong Prop 64 was a legislative action naman allowing commercial use of cannabis or commercial production. So it's a trio of bills na inapproved ng California Senate, California legislature. So ina-allow na niya yung mga farmers na magbenta ng plants nila, nag-allow din sila na magtanim for commercial purposes, not for personal use, and then to distribute, to deliver. So anything commercial, nabuo yung supply chain ng cannabis. So magkasabay yung commercial plus yung Prop 64. So sabay-sabay ni-launch yan noong January of 2018. So ang difference now is kahit na hindi ka patient, hindi ka pasyente, pwede kang pumunta sa dispensary at bumili ng product for your own consumption. Pero kung you have an ailment, may option ka to come into a store as a using your card and buy products, or kung ayaw mo naman gamitin card mo, pwede ka lang bumili ng products for recreational purposes. Pareho lang yung price, but you don't pay tax on medical cannabis. And you can buy a higher threshold. Mas mataas yung milligrams or mas mataas yung personal consumption limits ng medical. Kasi kung sabihin ng doctor mo na you need more than 8 ounces a day, pwede kang bentahan ng dispensary ng ganong amount. Pero kung recreational, hanggang 8 ounces lang. Yeah, so sa prescription po ng doctor ay enough na po para makabili po. A medical recommendation from a doctor, yun ang kailangan mo para bumili ng products as a patient, plus your medical ID. Mm-hmm. Kung gusto mo. Opo. Dito po sa isinusulong po ng ating kasangyang Senator Robin Hood, yung kanyang Senate Bill 230 o Medical Cannabis Compassionate Access Act of the Philippines. Bagamat dito po ay recreational na hindi pa ho pinag-uusapan. Nakafocus pa ho rin tayo doon sa hangarin natin matulungan po ang lalo na yung mga bata po. Yung nakita ho ninyo doon sa hearing na represented ng kanilang mga parents, yung mga bata po nakalulungkot na makita po kasi kami ho ni 𝗟RH Langit ng aking anak ay nakagawa na ho ng mga episodes sa television at personal na pinuntahan po namin yung mga parents na may mga alagang bata, but ang problema ho ng mga bata karamihan ay epilepsy, seizure, nakalulungkot. Tuwing maatake po yung seizure sa mga bata, para bang wow, ayaw mong makita, parang mapapatira na lang hininga yung mga bata. Kaya ito po ay talagang importante. Itong legislation na ito, intended po, pure para po lalo na sa may mga karamdaman. Meron po ba kayong fearless forecast kung gano'n pa ho ang bubunuin ng ating mga legislators para mabuo po nila at ma-concretize ang legislation na ito? Yeah, I mean, I'm just hoping yung mindset ng committee and the other legislators when this comes to the floor, kung makalusot sa committee, is just to separate those two tracks.
parang parang ano yan may dalawang path. And then konti lang naman yung patients. I mean, mas konti lang yung patients and yung concerns nila about non-patients having access to the products. Let's put that under a different track and save all their concerns and the concerns and other issues related to that. Save that for later. Palusutin muna natin yung mga patients. I mean, konti lang naman sila, but give them access right away. And start na yung healing nila, and then we can continue on the other issues. The decriminalization, that's the new D word, no longer divorce. Decriminalization and rescheduling. I mean, those are long conversations to be had, and I can understand maraming heavy lift yan, and it would be law enforcement would be on the other side, of course. I mean, lahat naman ng mga countries that went through that dumaan din sa butas ng karayom, but pwedeng pag-usapan yan on a different track. But for now, palusutin muna natin itong mga patients. They're on a different lane. Kaunti lang naman sila, and then para makapag-umpisa na sila kasi it will take time. Kung ma-approve to, mag-hire pa namin, mag-bring in pa ng start pa ng manufacturing business, the pharmaceutical companies as proposed in the bill. It would still take time, and the clock is ticking for a lot of those folks, a lot of the patients. The clock is ticking. We cannot afford delaying this legislation, and cannot afford putting them in the in the middle of all the debates. So kung okay na sila and ma-approve na tong at least yung medicinal side, then all the concerns, we can tackle that later as a different issue. Yeah, doon po sa inyong experience, Ma'am Sarah, sa Sacramento po, yung stage ng pagka-craft ng measure para maging ganap na legal ang medicinal cannabis. Gano'n na kabilis at gano'n po na-embrace kaagad ng community at acceptance po? You mean nung 1996? Yes po. Mahabang effort. I was not involved at the time, 1996 pa to. But it's voter initiative. So majority of the voters, or kahit simple majority of the voters, inapprove to ng voters eh. So it did not need dumaan sa legislative action. So that the voters the population is okay with having medicinal cannabis at the time. Ito namang the same thing with Prop 64, kasi talagang nag-change ang public opinion, and nag-shift. So that in California was the first sa medicinal cannabis. But when it came to recreational cannabis, naunahan kami ng Colorado and a few other states. But you can see the shift in public opinion, kasi nung Prop 64 na, it was 60-40. Mas lumaki na yung gap between the voters who are in favor compared to 1996, na slim lang talaga yung approval, pero pasado pa rin. And then nakita ko naman in my community, nag-start with, people are opposed to having, facilities in their around their neighborhood. So ang mga unang stakeholder meetings were, people are opposed to having, facilities, and then later on nag-shift na to people asking how to get permits. So it's a matter of, yun na nga, kasi wala naman sila nakikitang big reasons to oppose. Wala namang violence in the community or issues around, crime increasing or property values falling. As a matter of fact, and I think I mentioned this yesterday, naging mas safe pa yung mga communities because of all the security requirements that we put around businesses. So, mga cameras, maraming lighting around the facility. So, mas naging safe pa yung mga neighborhoods na yun. So, yung public opinion, it follows. I mean, ano naman yun nakikita nila na, okay, there's really no reason to oppose because we don't see an increase in crime or increase in violent behavior. Yung substance dependency, they don't see
a significant increase, and very careful naman yung cities and the regulators to with permission as far as where to put the facility. So it has to be away from schools, away from churches, away from stores that sell tobacco or alcohol. So we find ways to discourage na meron ding alcohol and merong cannabis the same locations. Yeah, Ma'am Sarah, pagdating po sa cure, tulad po ng mga binanggit ko po, kadalasan nito very common sa mga bata yung seizure, epilepsy. I overheard na ito rin po ay cure sa cancer. Sa inyong experience, ano pa ibang mga karamdaman po ang na-address nito yung medicinal cannabis? Mga chronic pains, migraines, arthritis, kasi yun nga yung nerve receptors in the endocannabinoid system, yung receptors for pains, doon parang lock and key nag-work yung cannabinoids, yung CBD and the endocannabinoid system. So yeah, yung mga pains na ganun, and then yung stress, anxiety, post-traumatic stress disorder. And for some patients, ito rin yung, instead of morphine, they use this as the last stages of cancer, allowing people to die peacefully instead of morphine. So they use this too. May mga fibromyalgia, anything mga nerve pain, and multiple sclerosis or MS. And then I'm sure there's a longer list out there, but those are the things that come to mind right now, and the most common na naririnig natin ng mga nakakure ng CBD. Yeah, amazing, ha? Yeah, pagka tinignan ho natin, guys, sa background ho ninyo, simpleng dahon lang po, simpleng halaman lang, pero ang cure nito ay napakarami. Ngayon, sa inyong experience dito sa Sacramento, ito po ba nakatulong naman ang medical cannabis sa ekonomiya po? In terms of revenues na iniakyat po? Yes, and idagdag ko lang tungkol dun sa yung simpleng dahon lang. Pero kasi they work hand in hand, hindi lang yung halaman, but the endocannabinoid system in our body, that they complement each other, kaya nag-work. So yung plant is half of the equation, and the other part of the equation is the system in our body that receives that, and they work in harmony. So going to your question regarding the economy. So ang kino-collect ng city is 4% tax on all types of businesses, kahit na medical or non-medical. 4% ng business, 4% ng gross receipts tax. And with that, I think ang nako-collect ng city is 25 million a year. So mas mataas ito than any other industries in the city. And I think I mentioned yesterday na nung pandemic, kung kailan nagsara yung mga hotels, nagsara yung mga, walang yung mga typical na pinagkukuhanan ng revenue, sales tax, and parking, kasi bagsak lahat, sarado lahat because of the lockdown. Ang cannabis industry was thriving. People are working from home, and they can consume cannabis at home na kapag edible sila while working. So kumikita yung cannabis industry, and halos siya yung talaga isa lang sa mga department na nagbe-bring in ng revenue sa city at the time. Yeah. And Miss Sarah, mabilis talaga ating orasan, but just the same, tulad po ang binigit ko sa inyo, yung mga inputs po ninyo, experience po ninyo, at yung observation po ninyo back to Sacramento, California, na dinala po ninyo rito sa Pilipinas, I'm sure it po isang malaking ambag para maisakatuparan na po soon possible time ang pag-legislate medicinal cannabis po para sa ating mga may karamdaman ng mga Pilipino sa Pilipinas. Last few words po, Miss Sarah, go right ahead po. Yeah, it's really my pleasure to be part of yesterday's hearing and to provide input to the committee. And I just
echo the words of everyone who were there yesterday. I think, collectively, everyone was able to give their input and, and give a convincing argument in favor of approving medicinal cannabis at the committee level. So hopefully we were able to convince them and then may pass at the committee level and then move it to the next steps. And I would just reiterate again, if we can bifurcate the two issues, paghiwalayin natin ng medical and non-medical, and then just focus on the patients right now. This is a compassionate use, granting access in the name of compassion. So let's focus on that. And then all other issues, and I'm sure there's a lot of discussions to be had, but the clock is ticking for a lot of patients. So let's focus on them first, and then let's deal with the other issues later on under a different legislation. Yeah. You're well said, Ms. Sarah. Thank you so much. So, maraming salamat po. In the future, hope to encounter and to see you again in person po. Yes, yeah, I look forward to it too. Opo. Daniwa Makinian, ang media person, and now advocate for the medicinal cannabis from California po, from Sacramento, California, USA, Miss Sarah Cruz. Thank you, ma'am. Stand by, will be right back. Malitos na po ng ilang paalala. Minsan, tila walang biyayang dumarating at hindi naririnig ang magdamag mong panalangin. Naisip mo na bang hindi ka nag-iisa? Ano man ang laban mo, meron kang kasangga. Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. What makes a nation grow? Every day we see them. The providers, the traders, the movers, the doers, and the go-getters. Each play their part, whether big or small, in creating a better life for all. Whichever your role may be, we're right here for you. We are Land Bank, and we are here to make this nation grow. Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako, sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Ito po ang inyong lingkod, J.R. Langit at Ray Langit. Tandaan, sa anumang laban, kasangga mo ang langit!
we are back once again, mga kaibigan, back to the action. So, tuloy po ng ating planto na kasagabon lang ito mga po ng DZRJ 810 kHz. Sa mga magina po, mga kaibigan, ng Sky Cable 224, sa mga magina po ng Facebook, YouTube, at ng TikTok. Okay. Happy Feast of Immaculate Conception. Happy holiday. Coincidentally, mga kaibigan, doon sa event na isinakutuparan po ng Land Bank, coincidentally, thanks so much doon po sa inyong Christmas party invitation. Yan. Hindi po nangyayari, but nagpadala po sila ng invitations. Thank you so much po. Sige po. Dadalo po ang kasanggati namin ni 𝗟RH mga kaibigan dito po sa inyong event na ito. Ha? Kasama ng Land Bank mga kaibigan ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Interior and Local Government o DILG, at ang City Government po ng Davao doon sa nangyaring launching ng Paleng 𝗟RH program. Iyon po ay ginanap mismo rito sa 𝗟RH Public Market. 𝗟RH Public Market, iyon po ay sa Davao City, dito nakalipas noong November 23. Pinagkaloob po mga kaibigan sa mga local stakeholders ang pagkakaroon ng kanilang bank accounts. Public service po ito. Ang Land Bank Mobile Branch ay dineploy para ma-facilitate on the spot yung pagbubukas ng kanilang mga accounts para sa mga market vendors, para mga shop owners, sa mga market goers. Yan ay public service on the spot. Yung mga bagong Land Bank account holders automatically enrolled na po sa Land Bank mobile banking app. At na-facilitate natin yung transfer at receipt ng funds via quick response code. Yung QR code kung tawagin. Ang launching po ng Paleng 𝗟RH sa Davao ay pinangunahan po ni BSP Governor Felipe Medalla at Mayor Sebastian Duterte. Sinamahan pa ni BSP Monetary Board Antonio Abacani, kaibigan natin si paring Tony ito, ha? Siya po ay board member ng Bangko Sentral. Tony Abacan Jr., Bruce Tolentino, Anita Linda Aquino, Eli Romalona, naroon din ang Deputy Governor Eduardo Bobier, at Bernadette, ang kaibigan natin Bernadette Romulo Puyat, DILG, the 11th Assistant Regional Director Abdullah Matalam, Vice Mayor J. Melchor Kitain. Yun. Ito ay magkatuwang. Isinakato para mga kaibigan ng BSP at ng DILG yung nilang Paleng 𝗟RH program para gawing digital payments na. Ecosystem na sa bansa. Cashless payments. Hindi na kinakailangan yung pera-pera, abutan na ganyan. Makatutulong po ng malaki sa mga public markets, sa mga local transportation, pati na sa mga tricycle. You could just imagine, high-tech na, high-tech na, high-tech na. Okay, kahapon mga kaibigan, hindi naman kailasin nyo, ay nagkaroon po ng 5.3 earthquake. Yung earthquake nito mga kaibigan, ay talagang naramdaman po sa Metro Manila. Ganyan sa mga nearby provinces sa Luzon. And marami ang nagulat. Alam po ninyo, habang nagkakaroon po ng earthquake, kasalukuyan pong naghihiring ang committee po ni Senator Robin Padilla rito sa Senado. At kino-cover naman po namin ni JR, nakasanggati. Ang epicenter po ng earthquake dito ay naroon po sa Tinaga Island, nearby Vinsons, Camarines Norte po yan. But nevertheless, dito po sa Senate, ramdam na ramdam. Habang nagsasalita si Senator Robin, umuugang ganyan. Kaya ang nangyari po ay nirequest na lumabas ang lahat ng mga participants, temporarily suspended muna yung hearing. Makita ko rin yung video mga kaibigan. Yan ang video na maglabasan po kami sa Senado kasama si Senator Robin at yung mga resource person. In fact, yung ibang mga committee hearings din po ganoon at nagkita-kits na lamang po sa harapan ng gusali ng Senado.
yung mga hindi nagkikita-kita, yung mga ambassadors na naroon, yung mga, Teddy Boy Locsin, former Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin, na kaibigan po natin, magkakakwentuhan kami ni na Robin, Teddy Boy, ambassador po siya ngayon, at yan po ay parang brief reunion dahil po doon sa earthquake, brief reunion na ginanap po sa labas ng Senado. Dahil lahat po ay pinalabas, chinyek po nila mga kaibigan exactly kung meron pong damage, kung may crack o whatever. Yan po ay sa kaligtasan po ng lahat ng mga bisita at saka ng mga distinguished senators, legislators, at kanilang mga staff dito po sa Senado. Yan po ay ganap kahapon. Kaya ang discussion ay itinuloy na naman ni Senator Robin sa labas ng gusali. Doon na lang po sa harapan tabiho ng flagpole ng Senado, at ang kwentuhan ay nagpatuloy doon po sa labas. Pero siyempre, kapag ganyan 5.3, hindi gawang biro yung mga kaibigan. Naramdaman niya sa Taytay, naramdaman sa Ilocos Sur, Calamba, Los Baños, Laguna, Malabon, Quezon City, Muntinlupa, San Juan, dito sa Metro Manila. Naramdaman din po sa Samar. Naramdaman din sa Nueva Ecija, Oriental Mindoro, Lucena, Quezon. Ang dami, Keita. Yung mga empleyado po, pati na rin sa Malacanang ay nagsilabasan din po dahil nga po rin sa yugyog, yung ugang yun, napakatindi. Okay, sabay lang po mga kaibigan. Meron pa tayong yahabol na ilang paalala. We'll be right back. Stand by! Minsan, tila walang biyayang dumarating at hindi naririnig ang magdamag mong panalangin. Naisip mo na bang hindi ka nag-iisa? Ano man ang laban mo, meron kang kasangga. Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Mula sa inyong mga kasangga, paring Rhea J.R. Langit, Cherry Loom, mapagkakatiwalaan at maaasahan, lifetime na pwedeng sandalan. Dahil hindi ito kakalawangin kailanman. Basta tiyero, Cherry Loom, aluminum ito, pare ko! Kasangga mo ako, di kita iiwan. Kasangga mo ako, nasaan ka man. Kasangga mo ako sa bawat saglit. Kakayaning lahat dahil kasangga mo ang langit. Ito po ang inyong lingkod, J.R. Langit at Ray Langit. Tandaan, sa anumang laban, kasangga mo ang langit! Alright, we are back once again mga kaibigan. Hi to Angelo, to the Reddaha family. Thank you very much for watching. Thank you for your message. Galiv to 𝗟ป์family. Thank you likewise.
At sa lahat po ng mga sumusubaybay, sumabog na po ng Facebook, sumabog na po ng YouTube at saka ng TikTok. Kaya muna, habol natin bakit kami po ay napuyat. Siyempre, doon sa binigit ko sa inyo kanina mga kaibigan, tinreat po isang simple but very exciting get-together po ng media ng Senado. Nag-treat po mga kaibigan ang mga tinatawag na apat na sikat. Yun Senator Robin Padilla, Senator Bong Revilla, Senator Jingo Estrada, and Senator Lito Lapid. Treat po para sa media po ng Senado. And modesty, yung kapag likod ako nakakatsawa at nahatak para magbigay ng special dance daw at istakto para ng swing to the tune of ano yung music na yun, live band sa Senado po ito naganap. Tingnan mo nga kung ma-upload mo yung pagsasayaw ni Patty Gray ng Kasangga team mismo sa media party nito last night. Kaya kami po ay napuyat at sa tagal na hindi tayo sumasayaw mga kaibigan, kaya namulikat. Later on, noong pagising pa ng madaling araw, ay meron tayong pulikat. Sige nga, ipakita mo kahit yung swing na yan. Yun. Dapat po. Alright. Tayo po ay nag-iisang nasa gitna po ng dance floor dahil siyempre kantsawan mga kaibigan. Naroon po sila Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy, and of course ating kasandyang Senator Robin Hood. At napakasaya po sapagkat may mga palaro, may mga contest para sa mga kasama natin sa media in the cover po ng Senado. And it ended 1 a.m. Kaya kami po ngayon may mga eye bag sa mga sunod na nito. Okay, and with that, pansamtala mamahal muna tayo mga kaibigan sa kalapari po ng ating masipag na co-pilot. Itong si Ariel Castro. Ariel, thank you so much. And bukas, babalik tayo. At sa kalapari po mga kaibigan, Tita Angie, yung kanyang special privilege na in-extend sa inyo maglikod mga kaibigan sa kanyang categorized at 8-star hotel. Yun. 8-star hotel accommodation. Kay Paring Ray at kay Ate S. Thank you, Tita Angie Cruz. Thank you so much. And kay Tita May Villarica at saka Tito Rafi, ang buting grandparents ni Mariel Padilla, ang girlfriend po ni Senator Robin. Good morning and thank you for watching. Pero mga kaibigan, hanggang sa muli, hanggang sa bukas, Friday, di ba? Pansamantala ang inyong kapaglikod. Sa ngalan po rin po ni J.R. Langit, ito po si Paligay sa anumang laban, kasanggabong Langit. Alam ko marami tayo pinagdadaanan sa suliranin ngayon. Mga pagsubok, nakakapagod, yung iba nangangamba. Iba pagod na rin. Pero marami pa rin mga Pilipino gumaman. Ako, hindi ako nag-aalala. Alam niyo kung bakit? Kasangga ko ang langit. Sa daming pinagdadaanan ng bansa sa ngayon, naghahanap ka ba ng tao na makakatugon? Buo ang loob, hindi takot maging pundasyon ng katarungan at katotohanan mapanoon. Hanggang ngayon, walang sawa ang paglilingkod sa mamamayan. Ang buhay tinataya para sa sinumpaan, pinaglilingkuran at sambayanan. Kapag meron pa sangga-sangga mo ay isa lang, pinaglalaban ng katotohanan. Boses ng Pilipino at tulay maging ng mga kabataan. Nagmula sa tundo, galing man sa wala, pero hindi nakadlangan na marinig ng bansa. At sa labas nito, hindi rin matinag, kahit ilang ulit na rin na namiligrot mabidag. Para sa mga kababayan, isa lang ang sigurado, mula radyo hanggang sa Senado. Kasangga mo ang langit, subok na ng maraming taon. Pag kailangan mo
tumugon. Kung nadihado ka, huwag kang mangamba. Iba pa lang ang iyong kasangga. Tara, kasangga mo lang.